Didi po sa atin na banwaan na buhi, pag pibanggit po ana Barangay Santa Clara, ana primerong nagilaog sa isip ta amuan na sementeryo, mapaengaw, geraan. Alagad nga nagaabi mga kabuinan magbabago po ana sa inyong pananaw. Ninhuli sa pinag-introducer na pagbabago sa bagong nailihir na ag nag-asumer ng hepe hekutibo o punong barangay na si Rudyard Contreras Pisimo. Tatawan niya ning buhay, kaugmahan, ading pibanggit na mapaengaw na lugar didi sa atin na banwaan. Kaya ading buhi magazine ag isyenta daw na pinagmaray mga ugang na ma-interview ning one-on-one, no holds barred, si Kapitan Rudyard Pisimo kaso nakaaging Miyerkules. At mismo po sa kanyang opisina sa barangay hall niya na Barangay Santa Clara. Ninhuli niya di, nguwa nagaabi mga ugang isyenta daw, bagong Santa Clara. Ayan isyenta daw ana bagong Santa Clara, uno ana mga gigibuhon sa leeg ning 2 taon ag first 100 days niya na Barangay Santa Clara Council sa liderato ni punong barangay Rudyard Pisimo. Diyos maray nagabi po sa ngamin ng mga taga Santa Clara, lalo na po sa mga nagtindig para sa pagbabago sa atin na payabang barangay. Ngamin po ng mga paraseng, ang mga viewers and avid viewers and supporters sa ding Buhi Magazine isyenta daw na program. Diyos maray nagabi po sa inyo ngamin. Una sa imo mga mayor na gigibuhon sa Barangay Santa Clara sa leeg ning 2 taon bilang punong barangay. Salamat po sa kaunganaan. Adi pong sa atin na barangay, malagayon, adi po, lalo ta pong papagayon nun. Ana piurusipan ta po didi ana sustainabling pag-uswag o sa sabihin na English, sustainable development. Pag sinabi pong sustainable development, ago po kan 17 areas, namo pong nag-isip po yan na United Nations. 17 areas po kung sari, ngamin po mga namamayo sa barangay, sa munisipyo, sa probinsya, ag maski sa buong nasyon. Kita po ang komandato na adi po masunod. Usad po dyan, ang number 1 po dyan, no poverty, uda pagtiis. Pauno ta po adi magigibo sa leeg ning 2 taon sana. Problema po adi ning na panahon. Pauno ta po adi gigibon kay puanan po magkaagko oportunidad para magkatrabaho ang mga tao. Tangani pong ko agko sira po trabaho, sa uno pa man na pangangai po agko po sira may magagastos dahil ago po sila sa kintabo. O na sila magkakago trabaho kay puanan po ng edukasyon. Kaya na edukasyon po, sad po sa pinaka-arani sa atin na puso, kay puanan po dakil na oportunidad na maka-eskwela mga agin, lalo na po yung mga poor but deserving students. Kaya po kita mismo, itauta po ana sa atin na honorarium, monthly honorarium, tanganing pong mapunan ang scholarship fund para sa barangay. Kita po, pisabita po, magpuan pa niya itong kampanya hanggang kita po ng gana. Hindi na po kukubran na sa atin na sweldo. Amo po na seed scholarship grant, 12,000 times 12 months, 144,000. Sa lag po ning 2 taon, 288,000. Kung ma-extender pa po kita ning 5 years, an po 700,000, almost 1 million. Adi po, dakeng tabang para sa ngamin ng mga kaaginan niya Santa Clara, na sila po maka-eskwela, lalo na po kung sila magtultul na mag-eskwela, matatabang po sila. So, dugtong-dugtong po ang Sustainable Development Goal, example, number 1 pasanan, no poverty, tatawan tang oportunidad na magtrabaho mga taga Santa Clara, iba-ibang areas. Number 1, negosyo. Amo po, turismo, danganing mas dakil na mga tao magkagotrabaho. Magdara po kita din mga investors na ngamin pong mga taga Santa Clara maka-avail. Sa education man, baka lang formal education, kagting. Adi po, pati non-formal education, anatesda po, dadaranta nini, tangaling anatesda po, magkagko-TESDA training center sa atin na barangay. Hindi na kay puanan na mga taga Santa Clara magpunta pa sa pili. Sila na po mismo ang magpunta didi, mag-train po sa non-formal education or pibanot ang technical skills development para sa mga out-of-school youth. Tangani po sira, magkaguman tsansa na makapagtrabaho. Aansad pa sa napuan sa sustainabling pag-uswag. Kadakal pa pong areas na pwede tang magibo sa leg sa na 2 taon. Kasi nakaaging kampanya, ako po kita 10 major projects dito sa barangay.
So usad din ta po ading punan tanganing matapos po adi sa leeg ning 2 taon hanggang 5 taon. Kap Roger, sa kita mo magigibo mo di considering 2 taon sa nangani. Malauyay po niya nakaungaan. Ana kakulangan lang talaga ana panahon. Kaya po kung tutuson, nga amin nagisabi, imposible yan matapos sa 2 taon. Tama po ang mga ipatngod. Kaya po nga ni isa sa atin pong local government code, pitawan po nga amin na mga maustik na leader ning at most 3 terms. Unong ibig sabihin yan? Perikognisar niya sa atin na mga legislators na hindi kakayanan maski sa 3 taon, much more 2 taon lang napitaw po sa atin na termino. So kung mapunan ta sa leeg ning 2 taon, at least ading 10 proyekto, ang mapatapos kita sa leeg ning 2 taon, ana pagmati ko mas mapapadali kapag ayatan ning extension alin sa mga taga Santa Clara tanganing matapos ta ading 5-year midterm development plan. Isip po kaya ninyo, sa usad na maustik na leader, kulang ana 3 taon. Pero sa sad na pisabi lang hindi masyado mausik na leader, maski 9 na taon pa puan ang naitaot buong 3 terms, baka kukulangan pa ng God. Sa nasabi ng mga programa, proyektong naisipan mo, pwede daw paabot mo sa amin, kinuna na mga gigibon mo sa first 100 days. Po. Ang first 100 days po, very critical sa usad na leader. Isip po ninyo tayo nga, amo di kumbaga yung primerong ratsada niya na sa imo leadership. Dapat mamatian tulusan niya mga tao. Bagkaan na itong symbolic lang dahil gusto talang na ako kita ipakita sa leeg ning 100 days. Kasi kung pupunan mo sa 100 days, dire-diretsuhan hanggang sa 365 days sa sada taon. So, ang first 100 days, ang pinaka-importante, ma-organize ang barangay. Kasi ang barangay, ako pagbabago, so kadakil pong pagbabago ang mga tao, ngani po, yung pinaka-maustik, kwalifikado, magkago po oras tanganing ma-interview mo ading mga bagong mga pwedeng maging personal ya barangay. So, i-organize na sa atin na barangay. Pangadua, importante, ma-organize na ang barangay development council. Dahil ang barangay development council, amo magi-craft niya na barangay development plan. Napisabi ka 2 to 5 years na implementation. So isa po ang miyembro niya Barangay Development Council. Primero po atong siyam na ilihidong opisyal. Kita po bilang punong barangay, yung 7 pong ilihidong barangay kagawad, yung SK chairman, ag padagos na agkutulong sector representatives. Ading sectoral representatives, pwede ading atong mga nasa laylayan ng lipunan, ading yung mga marginalized sectors, or ading mga by representation like women, senior citizen, amo po, PWDs, IPs, aring yan. Pero nakabatangan tulong representatives lang, pero pwede man i-extender. Ang isad pa, representative niya na congressman. Amo po, so nag-iulaan sa Barangay Development Council na mo magisuratan, magiplano niya ng Barangay Development Plan. Aside from that po, importante, ma-organize na din naman ang Barangay People's Council. Isa po ang Barangay People's Council. Adi naman po, baga mga elected officials na barangay, pero dapat magkaguboses kaya dili sa atin na barangay nga mina sectoral representatives. Adi po base tadi adto sa karanasan ta sa Naga City People's Council, panahon ni Jess Robredo. Nakita ko kaya to kaso nakakita to na mas pusog ana sa kadang paninindigan, mas makusog sa kadang boses dahil alin sila mismo sa ground. Amo po, so amo ana na organization part yan na first 100 days. As to the project po, maugma ko pong i-share sa inyo, sana hindi kita didi talaga matamaan niya na bagyo, series of bagyo po, baga pag December, sana hindi uman, fingers crossed, adi pong sa atin na Santa Clara, bagong Santa Clara, magi-opreseran po sa buong buhi ning pinakadake, pinakamauyay, pinakamakulor, pinakamaugmang bagong Santa Clara Christmas Village. Adi po, pupunan po naman na ikukonstruir na Disyembre, agad po bubuksan para sa buong buhi na publiko makakaliog December 15. Sa kung sari, makikita po ninyo didi ang eksperyensya na kadalasan na eksperyensya ta sa ibang lugar. Amo po, so nga amin pong mga taga-buhi, welcome po kamo didi. In fact, ako na po kami plano dili sa poblasyon, yung nagkakaurusad ng mga kapitan,
na magpun sa San Pedro, sad pong magiburukasan sa December 15, sabay-sabay from San Pedro to San Buena, sa San Roque, amo po, nga min po magiburukasan, tanganing pinakamari po Santa Clara. Kung baka kita na climax. So welcome po kamo na magpunta didi sa December 15. Sa December 15 man po, napita niyaan, bago niya na Christmas Village, amo po na nasa na formal inaugural session na kung sari nga min pong mga ilihidong opisyal ag mga appointed na mga barangay personnel magi-oathen po, makakago po kami session dili na bukas sa amin dahil dili po sa barangay hall mangyayari ana inaugural session pero masusungan po sa luwas ana dahil ako po kita ibutan tong lead wall so makikita niya nga amin ng mga tao ano nangyayari sa session tapos po ning obviously adi man na pagkakataon tanga ni ma-organize nga amin barangay Tanod, BHW magi-oath man po sira. Tapos daw din po nga groundbreaking ceremony niya na bagong barangay chapel. Ano po na itutugrok na po dili sa atin na barangay. Adi po pi-expecta po adi matapos bago mag fiesta next year, August 11. Kaya po pupo na lang namin ng first 100 days. Sunod po magkakago po joint session sa duwang barangay, primero sa amin na sister barangay or brother barangay San Buenaventura dahil sila po ana sa atin pong brother barangay din sa poblasyon and adi pong joint session din with our neighbor barangay Santa Elena para po ma-resolvera na po ading problema sa drainage na sa rin talaga papaluwasan sa atin pong mga water waste amo po. And then sa first 100 days po magkakago po massive clean up niya na Tabaw River, Lilinggan, adi pong Malangkaw Hill, magkakago po massive reforestation na naman piba anong tree planting kundi tree nurturing. Ibig sabihin, hindi tapos sa pagtatanim kung hindi papatalubuon talaga ana punong kahoy. Adi po mangyayari dahil magitarabangan po baga lang mga taga Santa Clara kung hindi mga ahensya po yan ng gobyerno. Ana nga amin pong kanan Lilinggan, and we are already planning paraan po magkago proper talagang drainage system. Tangwan po anak kanal kaya kaubas, kaababaw lang po niya kay agbay na tubig, baha na po tulos. So kay pa po inburnal talaga atong the way cosmopolitan centers are run. Amo po sewerage talaga na adi pag-aadalan hanggang kasi po Santa Clara po kaya bagay basin amo. So alang ka tapos nagipababa then alang ka pababa. So adto po baha. So we are hoping po matapos sa 100 days. Lilinggan mo na nga amin ng mga ati, then talagang sumpitan ng tubig sa tabang po niya Municipal Engineering Office. Amo po. And adi pong sa atin na competition sa nga amin ng mga zona, atubangan mo, linig mo, ibig sabihin, Zone 1 to Zone 6, sira mo mismo po mga bahay-bahay inbuelto sa paglinig. Nagkuhan competition, pinakamalinig, pinakamaustik sa bawat zona, and then ako grand prize winner every month po magkakago po premyo sa mga magilinigan. Sunod po, parang po, paglag niya January, magilinigan naman ng mga pupils, ang mga students sa pagklase, so free school supplies sa nga amin na mga kaaginan sa na barangay. And educational assistance magipuno na po sa nga amin na mga estudyante, lalo na sa mga college students. Lalo na requirement lang po talaga poor but deserving students. Ibig sabihin, nagitultulo sa pag-adal. Yung amin pong aralan ko nag-raise, tawad na pong incentives, tanganing lalong mag-ustik, lalong mag-igot, mag-adal. Sunod po, ngamin pong mga barangay Tanod, Baguman o na-retain, ngamin pong BHW, magi-undergoon po ng intensive training seminars and workshops. Na kung sari, ang mga barangay Tanod po dili Santa Clara, ano na po naman BTS, Barangay Tanod Squad. Sira po, hindi lang po sila matitrain sa pag-protect the community, kundi ititrain po sila sa iba't iba pong mga skills. Halimbawa po, paano sa disaster response, po sa relief good operation, ngamin po pati sa first aid, pag agko fire, agko earthquake, ngamin pong drills, ngamin po ititrain po sila, tatawan po silang bagong uniforme, bagong ekipahe, tanganin sila po pinaka
usan sa mga pinakamaustik, pinakamaumot, pinaka-skilled na barangay tanod or barangay police sa buong Pilipinas. Ang mga barangay health workers naman po, amo man po. So nga mina trainings po itatao ta po sa kanda. Ako po. And then sa first 100 days po, magkakago po bagong Santa Clara Medical and Dental Mission. Actually nag-iulat na lang po sila kung kinauno. Pikita ta po adi isasabay na po gida di sa December. Yan na big events di dita nga ning mag-abot na kadang na po kitang mga doktor ag mga dentista nag-iulat kung kinauno sila magpuon nga na free medical and dental mission sa ato na barangay. Ang sunod po, ang Tesla Training Center na mention ta kay na amo na po an magkakagko na po exploratory visit dili po sa ato na barangay. Nakausip na naman po and they agree in philosophy ang regional director. So maiimbitaran ta na po sila dili sa ato na barangay na seryoso po kita na ma-train ang mga out of school youth. And ang pinakamauri po ang pag-organize na po as early as now November niya na mga mina sports teams sa ato na barangay. From basketball to volleyball to sepak takraw. Ako po magyaboto ng mga bagong chessboards na pang international na level. Adi po another ning donation na naman. Adi pong magpun po kita nanggana pa lang po kita kaso October 31, sunod-sunod na po yung amin na pledges alin sa mga philanthropists na magipuntahan. So, i-develop na po ng amin ng mga chess players dito sa ato na barangay, mga even sa billiards, martial arts, ag esports. Ang barangay Santa Clara, nga din na din mga nag-champion sa mga paliga. Pero kay Puanan, major support niya din, ang lugar kung saan sila pwede magyaman. Kaya po kung saan naman sa pag-alin niya ding buong team bagong Santa Clara papunta po sa Manila, saan po sa pupunta naman tani ma-finalize na pagtao po sa ato niya na bibiwat niya tong lugar na almost 1 hectare dyan po sa JLY. Tanganing magkago po dyan construction sa tabang din niya na usad po sa party list sa ato na kongreso na naging makilig sa ato na obheto na mapagayon na sa ato na barangay. Amo po na first 100 days pa sana. Sabi niya iba, ambitious. Pero adi po, pagmati, doable. Dahil man di sa listahan ta na hindi iya posible pag nagtinarabangan. So, maunga ko daw tabi kap PC mo, pira po ang national tax allotment, mali yung dating internal revenue allotment, niya na Barangay Santa Clara. Ang pira na budget sa presenteng taon, pira na sa inyong executive budget. Importanteng maisyanta, kaso 2022 po, NTA o dati pibadong Barangay Irang 1 NTA na National Tax Allotment 4.8 million po ato kaso 2022 kasi atong time adto pinag-implement na po atong pibadong Mandanas ruling alin sa Supreme Court na kung sari nga amin mga LGU unit mga LGU ag barangay pigtawan po mas dakeng alokasyon yan na NTA. One po yung nakaaging adi pong one na presente 2023 nagbaba po yan, naging 4.08 million ana NTA ng na 2023. Obviously, November na po nguwan. Kaso last na po naman na pagkita, snapshot niya tong sintabo niya na barangay, nasa po mas o menos 700,000 niya na sana natutuda. Agko pa man mag-iabuton na Disyembre, pero nagbayad pa po kaya kita ng mga personal services no ag mga payables account payables kaya poko mas o menos siguro gid hindi man maglampas sa 600,000 ama na natutuda for November and December. For January nasa 4 million pa nagadaan na NTA usad kaya Santa Clara sa pinakadakong NTA dinhi sa poblasyon. In fact isip ko sabot ko nga ni mas dako pa San Buena di palan. Santa Clara pala na pinakadako kaya pagmati ko bagong Santa Clara mangyayari po talaga dahil posible po. Pero mga ipatgod, although I am getting ahead of myself, pero NTA po bukuan sapat para sa amin na programa. So, considering na sinabi mo nga ni sapat and in my own belief, talagang atong mga naisabi mo ng mga
programa for the next 2 years or for the next 100 years. Siyempre, ana NTA, aguan sa personnel services, ani banga uman. So, pera sa nagayda na development project mo dyan. No? So, considering isitadi isitang padagos adi and medyo aning unga ko sa mo agbay na politika na baka man ikakaalyado ni Mayor Lacoste, baka ikakaalyado ni Congressman Migs, of course ni Governor Luigi Villapuerte. So sa imong pagkita magigibo mo daw ding mga nasabi ng proyekto, if in case di man kita nagisabing tapos na dai ka makukong suporta sa nasabi ng mga politician na na-mentionar ko. Okay. Salamat po sa kaunganan. Very direct, very clear. Simbagan taman pong direct and clear. Sad pong barangay kapitan, sad po ng barangay, kung tutuson, malalinaw man talaga na ning non-partisan kinta na barangay elections. Unfortunately, isita from the ground na medyo madidipisilan kung talagang pagkaurusad from punong barangay sa iba pong level yan sa atin na gobyerno. Hindi ko pa ng politika. Pero simbagan ko po, sa atin pong rolyo bilang isa na punong barangay, amo na maging champion niya na prosperity, niya na progress niya na sa atin na barangay. In kaso di kaso, magiranin po kita sa atin pong mayor, sa atin pong congressman, sa atin pong gobernador, dahil tapos na ang eleksyon, panahon na para magtrabaho, raranayan po sila kung ano man aperit po nilang maitabang sa atin pong payabang barangay. Pag mati ko man, nga min man na mga government officials, ang ko po maray na obheto para magtabang sa nga min na barangay, kaalyado man o baka kaso nakaging eleksyon. Pero kita po di magipundon dyan kasi adi pong bagong Santa Clara Blueprint for Development, adi pong pibalotang plataforma, nangangaipot talaga ning darakeng sintabo. Ag hindi kita nakakakita ning kasiguraduan na adi matatabangan kita niya na sa atin ng mga local government officials. So sa rita po adi ko doon, amo gida na nakaungaan. Amo po adi nakasimbagan. Ang RA 7160 Local Government Code of 1991, pitawan po ning authority ana punong barangay na mag-anap ning other sources of fund. So uno po ang sources of fund na sa atin pong i-explore and in fact na-explore na po kaya ako na po nga ni sunod-sunod na nagitarabangan. Number 1 po, donation. So nga min pong mga philanthropists among allowed po na magtabang sa atin pong barangay. Anasad pong punong barangay, pwede pong mag-welcome ni nga amin pong mga benefactors and donors. Ako po, I will assure the public, lalo na po ang constituents na Barangay Santa Clara, na magiging silag sa mga pagtanggap niya ng mga donations sa di. Magkakago po ng Barangay Trust Fund na bubuksan ta po sa Development Bank of the Philippines. Tanganing pirmi pong ipopost naman nga amin pong mga donors and benefactors na nagtauning donasyon sa atin na barangay. Pangadua po, grant. Pitawan man po ning poder nga amin na punong barangay na mag-receive mag-apply kasi pi-applyan po. A donasyon, pi-kausip, pi-pakusipan. Ang grant, there is a grant application kada fiscal year. Pwede pong sa national level, international level. So kadakal pong mga grant na pwede ta pong maranian, tanganing matawan po kita. Amo po. And pangatulo, aid. Amo po, iba't ibang mga gobyerno nagitaw ning aid. National man o international aid. Hindi lang po kayo na-explore niya mapunong barangay. Tatawan ko po kami ng example with our leadership here in our Barangay Santa Clara. Pauno po ang gigibon. And finally, number 4, nagigibon ta pong source of fund, allowed po nga ng mga punong barangay to enter into government financial institutional loan. Ibig sabihin, nga pong barangay, pwede man na mag-loan sa gobyerno man. Kasi tayo nga, ang nasintabo niya gobyerno, papasubli sa barangay, gobyerno man, magibayaran sintabo man niya gobyerno. So baga lang yan, nag-iikot na sintabo niya gobyerno. Tayo nga tayo hindi apigibo, hindi ko po tayo nga. Pero sa pagmati ko, tawan ta pong example sa Bagong Santa Clara na kaya ta pwedeng gibuan. And number 5 po.
Number 5, kung hindi po kita matabangan niya ng local officials, punta na po kita sa national officials. In fact, amo po nagigibon niya na bagong Santa Clara team. Magipuntahan po kami sa Manila to explore all of these. And in fact, usag sa bibisitahan ta, hindi ko pa pwedeng i-divulge ngayon kasi ongoing po ang negotiation. Usag pong pupuntahan ta, party list niya na nagitabang sa mga Bicol local government. And ato pa sa nag-usad to kadako na ang posibilidad na matugrok yung mga darakeng mga pagtugrok. Ulaton lang po ninyo ang good news ta adiman po i-share ta ading Marina Barreta. Larga po kami sa last week of November. Sana po na December malagay na Christmas gift ang madadarata sa atin na barangay. So, uni ka naka-appoint na ning barangay secretary ag treasurer. Uno yung mga dating barangay volunteers sa salidaan mo, maagi ka mga bago. Malauyay po niya kaungan. Ngamin pong unga mo kagting malauyay. Simbagan taman po ni malauyay. Ako na po kita bagong appointed na barangay secretary, pero mag-i-assume rin po yan ng November 20, tapos pa niya, nga pigibon niya to sa dati niyang kumpanya or government institution para matapos ad to nga bago niya mag-alin, mauyaya sa kanyang transition. Yung barangay treasurer man, amo man, ang kumandakang kumpanya na kayo pa niya magkago-clearance, pero maugma ko pong pisabi po sa inyo na kayo na sa atin na session po, pinag-move po, pinag-second and daman po objection na adi pong sa atin na barangay council pi-affirm, pi-confirm amo po by majority decision na adi pong sa atin na mga pig-appoint na secretary and treasurer sa kadaman pong hitugutan o pi-affirm, pi-confirm. Pag abot man po sa pangalawang nga uno yung iba pang mga barangay employees, ako na po kita mga pinag-appoint na mga barangay tanod, ang barangay health workers, sa mga aguman po adto mga dati na re-appoint. Mauwi ko pong i-share sa inyo, tapos na kaya politika, tapos na dapat na election. Kaya maski po sa value yung iba, pinag-appoint ta po. Apig kita ta po kaya kwalifikasyon, work ethic, po integrity, and yung aming recommendation. Kaya naugma po akong i-share po sa inyo na buhay na po ang bagong Santa Clara, nagkakaresad, maski na council, malaugma pag kami po nagitiripon, ang nasangguniang kabataan sa pamamayo din niya na sa kanyang chairman. So, dagos-dagos na po ang pagbabago, ang progreso sa atin na barangay. Orgulyo ko pong ipabisto sa inyo, kinakina makikita niyo sa video nga sa atin pong bagong Santa Clara Barangay Council. Sadan ko po, primero po sa atin pong top notcher, kagawad number 1, ang nag-iisang mutya ng sangguniang barangay, amo po si Honorable Annabel Aborquez. Iya po ang magikaputan niya Committee on Women, Children, amo po, and lalong-lalo na po ang napagkapot niya sa Committee on LGBTQIA+, PWDs, ag IPs, ag iyaman po ang special committee po sa bloodletting ng aning Santa Clara maging number 1 ulit. Baga lang dili sa kung hindi sa buong probinsya. Po, ang kagawad number 2 po, pa-champion po ng na term niya, si Honorable Aristeo Fasistol. Iya po, dati pong punong barangay niya Santa Clara, kaya sa kanya pong wisdom, hindi po matatawaran. Nagipasalamat po kita sa kanya dahil tinanggap po niya na komitibang duwang very critical na committee para sa atin po, ang Committee on Appropriation and Committee on Education. Ang nasunod pong kagawad number 3, Honorable Efren San Antonio Jr. Iya po bagong ilihidong opisyal, pareho po ni Kagawad Aborquez. Pero po iya po pusog na leader ta po sa infrastruktura, kaya po iya na Committee on Infrastructure. Dakil na pong naitabang niya. Tigibo po niya sa atin na banwaan. One po sa barangay, mas dakil may tatabang niya. Ano sa atin pong kagawad number 4, dati man pong punong barangay, guwapito, relihiyoso, iya po Honorable Stephen Fabriga, iya po sa atin pong Committee on Senior Citizen and Committee on Livelihood and Development. Iya po sa amin na bagong chairman sa bagong Committee on Religious Affairs. Amo pong kagawad number 5, ada po nguwan na sa Manila, pero papauli na po nguwan na semana, Honorable
Albert Siguenza, iya man po magikaputan po niya na Committee on Agriculture and Committee on Environment. Ana sa aton pong kagawad number 6, amo po anak Guapito, pa-champion naman po na sa aton pong idolo, amo Honorable Elvin Bacudio, iya po magikaputan nga duwang critical committee, Committee on Peace and Order and Committee on Health. And finally po, ana sa aton pong kagawad number 7, amo po pinaka-hoben, amo po pinaka-mabuot, pinakamayaman, ano sa atin pong Honorable Ryan Valenciano na bago man pong ilihidong opisyal. Iya man po ang magikaputan niya usad sa critical na committee, Committee on Ways and Means. And syempre, part niya Barangay Council, ang bagong SK Chairman. Amo po adi usad sa pinakamaustik, pinakamatali, pinakagwapo, masinunod-sunod na SK Chairman, Honorable Angelo Espiritu, na amo po magiging head, obviously, because of his position, Committee on Youth Development and Committee on Sports Development. Adi pong bilog na pag-iriba, adi pong miyembro po niya na bagong Santa Clara, Sangguniang Barangay, nagkakaurisan po ngawan. Dahil naurisipan man sa na po talaga naman, tapos na ang eleksyon, panahon na para magsirbi sa atin na barangay. Uno ning sakita mo, suportado manira na intero mong mga naibahaging mga programa, proyekto sa loob ning 2 taon. Sa loob po ning formal tsaka informal meetings naman, mati ko po anak sa kanang mainit na pagtanggap sa atin na liderato. Malinaw sa bawat usad kaya na objeto, amo na mapagayon na sa atin na barangay. Kapag matita, bagaman sa na usad duwa ana nakakamonopolyo niya na mga ray na kaisipan. Naugma ko dahil pag po kami naging meeting, agko po sila freedom to speak and to participate actively. Ako sila mga gagayon ng mga kaungaan, ako sila mga rekomendasyon sa meeting man o individual consultation, and mati man po nila pirangag ta sila. Dahil value ko po, tayo nga po. Malauyay po niyan sa mga barangay council. Ako po kami diverse na talent and diverse representation kasi nga Minasona well represented po. Ako po kami tulong pa-champion ng mga barangay kagawad. So, ibig sabihin, uwi na po sila. Agin pa po ako, idol ko na po sila. Ako man po kita mga bagong ilihidong fresh na mga kapariyotangwan pa sana po magikaputin ni Poder. So, naanyo, vigor and enthusiasm. So, nababalansi po yung wisdom nga to pong mga matured na mga members ng council, ang itong mga fresh na mga members ng council. So, pag pinaghalupuan, mauyay po ana sa aman na conversation, ana sa aman pong discussion. Mas gusto ko po, third po kaya sa mga debate, kita po, professor. So, mas mauyay sa atin po na marangag na ako nagkorontrahan, pero so far da pa man, magyabot ng gida panahonaan na, pero pagmati ko, usad lang po kaya na direksyon. Diretso po talaga sa pagbabago niya na sa atin na barangay. Kaya pagmati ko, in 2 years time, pagkatapos sa aman na termino, sana po mamati, bagilan niya na Santa Clara kung hindi niya buong buhi ang bagong Santa Clara. Makusugan ng mga uri-istoryahan sa politika na ikakunan magilabanan ng liga ng mga barangay president. Gawnan ka, Usto? Narinig ko na po pa sana, sa kampanya pa sana, ngaya niya to po kaya laso po galing simbagan mga ipadmod ta with all modesty aside na sana po gayon bago sa pagano api sabi po kaya niya kadaklan unong ita si Roger na gidalagan niya sa barangay sa kanya ngayang achievements sa kanya ngayang qualification pang munisipyo. So siguro sa mga nakita decidido sa barangay. Sabi ko nga ni kung baga ba sa Santa Clara, di po kita magidalaganin. Dahil po, anapi ubunta po legacy, api paglaban ta legacy. Daman po iba. One po, yung iba po na mga sectors, kadakal po kayo yan ay pasunod-sunod, nag-iunga, Jard, unong ka-open sa possibility magdalagan ABC President. Simbagan ko po kamo ning strategic, tsaka simbagan ko po kamo ning ideal. Sa strategic po, akamaturan, ana pagiging ABC President, borotuan po. So kung da po ka numero, kadipisil ikang manggana. Isita man po nga
padakadang na ABC President election, ang namin pong mga officers, isip naman po na nasa minorya kita. Amo po. Although, pag matita man, ning kapable man kita magkapot niya na maski unong posisyon na i-officer sa atin, pag matita, burutuan kaya di. Amo po. Kung sa pagmatit po niya kapwa ang mga punong barangay, na agko sira paninindigan, na baka man, agko pagbabago, sa kadapwaan. Pero po kung ning buuan na sa kanang desisyon to toe the line, political line, strategy puan kaya sa politics, ano puan, tanggap na puan. Ako po sa atin mga nag-unga, even mga elected officials sa munisipyo, nga open nga kata, baga ikaw mas makakatabang sa atin na sangguniang bayan, kita po open magtabang sa sangguniang bayan, maski di pa po kita ABC President. Amo po, kita po baguan na po ng barangay, na-appreciate po, baga po kita, di po kita niya nag-deny, na-appreciate po na kita pwede mag-advise, ading pagsirbita po sa bagong Santa Clara, dakang tabang na po sa atin na Banwa na Buhi. So yung pangaduman, ideally, ana ABC presidency, pipili niya mga punong barangay out of their conviction. Ngani po, bakang dahil sa uno pa man na external factors. Pero isita man po sa eleksyon politika ngani. So, kaya kasimbagan ta po amani, in any way I can to help, no? To help not only our barangay but our municipality, bukas man po sa atin pong pagserbi sa atin pong barangay sa atin pong banwaan. Pero open man ka na, libawa, di man ka among mapagkausaran, magtabang ka sa liga ng mga barangay. Ako po, member po niya na ABC or niya na liga, dahil kita po ng barangay. Sigurado po kita, magpon po sa akin, maski sa buong barangay council, magitabangan po kita sa liga. Tanganing, ngamin pong objeto niya liga, ma-implement. Sana nga dahil kadakil kita nakikita na hindi na-implement na mga plano or even responsibilities niya na liga. Sana po for this specific year, sana po sa pagtinarabangan niya ngamin po mga punong barangay sa atin pong Banwaan. Okay. Usad sa dakong challenge niya na lokal na gobyerno, particularmente na munisipyo, maski na barangay council of Santa Clara, ading problema sa sementeryo. Usad na nga ni dyan, ading zoning, ni para dadakil na ng mga napilibang dyan. So, bilang ika magiging member niya na Local Development Council, halimbawa nagpabaano ning meeting si Mayor Lacoste ning LDC, una na isi-question mo sa kanyang solusyon para ma-resolvera na problema niya ding sementeryo na kamong nag-host ading barangay Santa Clara. Salamat po sa kaunganan naman naan. Santa Clara bistado po sa sementeryo. 56% po niya itong na-survey ta kaso 2021 nasimbag niya nga amin ng mga bagat taga Santa Clara primero mong naisip kapag Santa Clara api sabi po sementeryo na-equate po kami dyan. Although one sagrada ako naman po Duwang Memorial Park pero still Buhi Catholic Cemetery sa history talagang nabiswa na Santa Clara. One po isita man po na Buhi Catholic Cemetery under po sa jurisdiction niya na parish. Amo po. So nakausip ta po sa atin pong parish priest, sa atin na kura paroko Father William Parden, ag na-share ta po sa kanya, niya itong kita po kandidato pa, po marayta pong gigibuhon sa atin pong sementeryo. One. As of the moment po, nakita man po gayon ninyo kaso nakaging November 1, pinagpadagos niya na sa atin na bagong kura paroko, yung initial na ginibo niya itong previous na kura paroko. Nakita po gayon ninyo yung agad na pinag-ayos na niya ito kasi nagkausip na po kami and he already approved in principle, tada pa man memorandum of agreement, plano ta po niya na bagong Santa Clara. Uno pong mangyayari sa sementeryo, i-share ko po sa inyo mga ipatnod. Adi pong agad nuwan niya na sementeryo na ginibo, amo po duro-diretso, sana matapos hanggang adto sa pinakapuro. Amo po adi napiba no naman magiging proyekto tapo niya na bagong Santa Clara, the Buhi Heritage Mural. Ano pong mangyari? Yung agad po, magkakago po dyan 3D mural. Una na 3D mural, hindi lang po yung pig paint, kung hindi pig ukit. Tanganing hindi iya matatangkas. Ano pong pidipic niya rin mural adi? History niya na Buhi, history niya na Tabaw,
River kasi ako po sa nataong very important si Pedro Tabao. And number 3, ana istorya ni Santa Clara, ni Inang Santa Clara. So ana mauyay na istorya ni Santa Clara na nakarukot sa istorya ni San Francisco de Assis. Tapareho po silang taga Assisi sa Italia. So ano po istorya, personal story ni Inang Santa Clara. So ako po an 3 mural, heritage mural. Na ano pa pong mangyayari? So mauyay po adi, sana mai-inset mo po ading plano, makita po ninyo kung una din pisabita. Papauyayan tapuan, tapos, ano po niya di? Amo pa to yung Land of the Dead. Amo po. Sa Balyo po, kada biyernes po, para makatabang, beto ta, magkagotrabaho, ning income, ang mga taga Santa Clara. Sa Balyo pong tinampo, amo po, pag every Friday, magkakago po kita Friday night market. Friday night market. Adi po, makakago po kita dyan ng mga lugar kung saan pwede magtinda. Ngamin po mga agronegosyo ng mga taga Santa Clara. Bagsak presyo, talagang dadayon kita. Alba, taga-bao ngaya. Sadto nang kita buhi sa Santa Clara pag biyernes ta. At ilapin ngayon sadto, mas barato pag biyernes. Example, kung 150 ngayon sa na kilo, 140. Pag biyernes lang, 100 a supply last. Adi po nakita to po adi sa Thailand kaso adto kita nag-eskwela sa Swanloom Night Bazaar. Ngamin po adto talaga tilipon-tipon yung mga tao, mga agin. So magkakago po ning mabubuhay po yung lugar ni mga garaan, magkakago lugar ni mga buhay na negosyo. Matatabangan pa ang mga sa data mga negosyante, magkakago pa tourism. Amo po. Tapos syempre yung heritage mural kikita nila. Ang mga agin malahilig sa mga rinyan. Tapos po yung mga tinda, mga pagkain, mga kung ano mga silog-silog, ano po, mga ihaw-ihaw, barbecue. So mabagay lang yan every November 1. So ako po, tsansa na magdakil ana income niya bawat pong pamilya sa Santa Clara. Si mami mo, si retired judge sa Lilo Contreras, maisian. Although nagtrabaho sa gobyerno, kaya alang baga ng yung primero nakausip ko ya, pag abot sa politika, baki ya maray sold out. Paano mo nakumbinsi si Judge Lilo na maglogi ka sa politika, malangan ingon gananay ka, una na isinabi mo sa kanya, ipinaliwanag mo, nag-signal ya sa imo. Apo. Tama po, initially po, hindi po niya gusto talaga politika. Pero kaso po si Mami, adi po, ding trivia, di na narangag po adi niya itong mga tao ato po sa bahay kasi pinasabi ko. Si Mami po, yung primero, di niya gusto sa politika. Pero kaso po pa-retire na, sa totoo lang po mga ipatgod, iya na primerong agko obhetong magdalagan kapitan niya Santa Clara, bago po ako. So kinta na, si Mami amo pong nagdalagan, si Naililo. Amo po, kasi pisip niya, uno pwede kong gibuon. Si man, Lelo, legacy, uno man po na sa kanyang may tatabang sa barangay. Kaya lang po, iba po pala na sitwasyon niya sa na-retired judge. Mas lalo po sirang security risk. Ibig sabihin, dahil na sila sa poder, pwede sir na to sa kandang mga na-convict. Lalo na si Mami, malaigos niya. Pag-abot sa mga ngami na mga para illegal loggers, drug lords, etc. Kaya medyo namroblema kami sa kanyang security. So kaso kami po nag-urusip na mag-iripatngod. Napag-usipan po naman yan sa kanipatngod na si Ate Dap na kung daw pwede tang gibon after tang mag-retire man. Uda po yung uwan, kundi retirement. So ibig sabihin, pag kita nag-retire na ate, ano daw maritang gibon? Magtabang ako sa barangay, si ate na pagtabang sa simbahan dahil malaka-reliyosa niyan to. Kaya lang, amo po nga na ito mga ipatngod. Last year, nagraan si Ate Dap na kaubin pang maray. So adto ko po namati na hindi kita mag-iron si Saypa. Hindi nguwan, kinauno pa kung uda na kita sa kinaban. Kasi kaso na uda si Ate Dap, hindi pa rin ka pwedeng magpara plano para sa future. Kundi nguwan na kung nafe-feel mo deep in your heart, deep in your soul, that you are being called for public service, you cannot but answer the call for public service. So si Mami, initially, di talaga niya ako pitugutan. Kaya lang kaso nagkago po kami family meeting, and si Ate Dap yung nanindagan na, hindi,
suportanta si Rujard. Kasi arga niya di, i-officer ni Rujard sa kanyang sadiri sa pagserbi sa mga tao. Kung gusto yung matagal sa taklarin pagbabago, iboto iya. Kung hindi, hindi palaron, di balik iya sa trabaho. Balik iya sa original tang career. Nagkataon, si Mami, na niya, no, na pigrangag si Ate Dap, lalo na kasunada si Ate Dap. Amo na ito, mas prosigido na sila magtabang-tabang kasi out of niya tunganing respeto sa sinabi ni Ate Dap to support us. Kaya maski sa kanyang sud, si Kuya Ramil, dakong pasalamat na dahil talagang nanindigan man yung sa akin pong bayaw na si Kuya Ramil na sud ni Ate Dap. Kaya po, happy man po kita. Ngamin man na Contreras, di man gusto maglag kita sa politika. Yung primero dahil isita man po. Pag sinabi Contreras, isita po ana imahe niyaan. Kaya lapi sabi nila, pero ibang yan si Rujard eh. Ibang kita ta kung pauna di sa mga tao. Although, sa pagitan ng mga tao, ato pa lang itong stigma o itong misjudgment or prejudice ato. Kaya, nagipasalamat po kita ning tudok sa buot, sa ngamin po na nanindigan, ang naniwala na panahon na po gayon ning pagbabago para sa atin po barangay. Okay, ako man ako mga nararangag sa political circle na sa local election ba ano ka magidalaga na natulo sa sangguniang bayan or vice mayor pag narangag ko pakipaliwanag daw maisyanta na Malauyan niya mga unga mo kagting kay na vice president nguan vice mayor na mga ipatwad amo pa din gusto tang sabihan ipalinaw ta po ako na po talaga yan mga nag-i-officer sa atin ambas partidos amo po. Api sabita lang po, nagpromisa po kita, hindi pala nagpromisa, nag-pledge po kita sa Barangay Santa Clara, sa mga nagboto man sa atin o hindi sa atin nagboto, lalo na kaagbay lang yan sa atin na kalamangan. So ngamin pong naniwala sa atin, maski yung hindi pa naniniwala, ano sa atin pong pledge, ading sa atin na Barangay Development Plan ma-implementar. Although sabi nila sa atin na pag ka na sa taas na, mas lagi ka makatabang sa Barangay Santa Clara. Ako po, pag paniniwala ko, hindi. Nasa barangay po ang natunay na authority, poder, and function. Tayo nga po, i-simplify ko mga ipatnod. Pag kita nagpaniktulos sa munisipyo, maada nga amin na di, dahil ang objeto mo na, buong banwaan na. Paulo pa yung mga sa atin na pledge sa atin na barangay. Pag matita, hindi ko sarado na pintuan, pero patapusun ta mo na ading objeto ta sa barangay, magibota po, sa lagning 2 o 5 taon, tamo lang po ang pita ko sa diri ko po kaya 2 to 5 years, na matapos sa di ngamin, magpun sa bagong barangay hall, bagong barangay chapel, bagong buhi mall na isikupik, liti ngamin na nagisunguan, ngamin pong pagbabago, buhi sports center, Tabaw River Cruise, Malangkaw Adventure Climb, bagong buhi icon, ngamin po adi, pag naibutang ta na po adi nga amin, apag mati ko, anang mga taga Santa Clara, maugma na po na, gusto talaga ang pagbabago. There's hope. Hindi pa rin kayo pa na muning 16 years ka, or hindi pa rin kayo pa na nasa taas kang posisyon, kung talagang sa pagmati mo, kaya maring gibon sa katabang niya Barangay Council, niya na SK, sa tabang niya sa ato ng mga filantropo, ng mga barkada, connection ta po sa national and local agencies, sigurado ta po ang bago sa taklar mangyayari, kung maging bagong buhi in the future, sa tabang na puan niya mang Diyos, dahil hindi po pagplanuhan, nag-iabot na lang puan. Katulad yung nangyari po sa atin ngayon. mensahe mo sa mga taga Barangay Santa Clara una na piugod mo man sa kanda wadi na yung opisyal nakabutang na kamo nag-session na kamo in return uno man na napiayat mo sa mga taga Santa Clara. Diyos mabalos po kagting sa entrevista nga di ag sa pagkakataon na makausip ta nga ng mga taga Santa Clara. Mga namumuyan ko mga taga Santa Clara. Primero po, tapos na ang eleksyon. Magkaurusan na po kita para sa kauswagan sa atin na barangay. Ang barangay council na pig-elect po ninyo, pig-boto po ninyo, nagkakaurusan na po. Ang pagmatita, ading sa atin na barangay, nag-iugat lang Amo po. Atong aguduwang klaseng mga parasungwa na taga Santa Clara, yung nang naniniwala sa atin, yung mga nag-iunga na kaya daw niyan. Sige daw, pakitanta daw kung kaya ta. Mga ipatgod,
Tama po ana rin niya ng mga pag-isip, pero mas gusto ko po kinta na kung kaya dawaan niya magbago sa kaya ta daw puaan. Kasi baga pwede kami-kami o kamo-kamo kung hindi kita-kita. Kay puanan ko po kamo. Bukas po ana puso ta sa pagserbi. Tabangan na po ninyo kita. Ading sa atin na barangay council, nagiulat lang po sa inyo. Sa inyong pag-extender ng tabang. Ag ana sa guniyang kabataan, munaan man po. Ag lastly, kay puan ko po pangaji ninyo. Ipangaji po ninyo kita para maging maraya sa atin na salud, ano sa atin na pag-isip, ano sa atin na pangatawan, nga amin po kita dito sa Barangay Council, ag Sangguniang Kabataan, malusog na po kami. Sana hindi na malampasan paan. Sana po makatabang na po kita nga amin para sa bagong Santa Clara. Diyos mabalos po sa inyo namin.